Hello everyone! Welcome back to Lydz2HealthyLiving NHR channel. Sit back, lie down, and relax to experience the wonders of our natural health remedies using our hands, fingers, and toes. Naway nasa mabuti kayong kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay at sa ating mga kababayan na nasa ibayong dagat, yung mga nasa ibang bansa, tinitiis ang pangungulila sa pamilya para magtrabaho dahil gusto nilang mabago ang kanilang estado sa buhay. Dasal ko po lagi ang inyong kaligtasan. Para naman sa bago pa lang na makapanood ng videos ko dito sa channel na ito, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click the notification bell para lagi po kayong una sa mga natural health remedies or NHR na i-upload ko dito. Shout out po sa lahat ng winners natin sa 12 batch at saka lahat ng mga winners din yung mga nakaraan na raffles natin. At saka sa mga subscribers na laging nanonood, nagla-like, nag-share at nagko-comment sa mga videos natin. Maraming salamat po. And special thanks kay Diana Rose Tesoro from Abra who is currently working in Hong Kong sa pag-suggest sa topic natin sa araw na ito, ang hilik o snore. Yes, mga kaibigan, pwede po kayong mag-suggest ng topics dito. I-type nyo lang po sa comment section at isa-isahin po nating tatalakayin dito ang mga health issues na yan. Okay? Alright. Kayo ba ay madalas outside the Colombo dahil hilik? Dahil sa hilik issue? Ay. Hindi kayo nag-iisa. Karamihan sa atin habang nagkakaedad ay tumataba. Ako, tumataba na rin ako. Kaya minsan, naghihilik na rin ako pag tulog. Na isa sa mga dahilan kung bakit naghihilik tayo kapag tulog tayo. Nagkakaroon po tayo ng sobra o excess na fats na humaharang sa airways po natin. Pinapakipot po nito ang mga daanan ng hangin, creating loud sounds while sleeping. Kung minsan, naghihilik ang isang tao maski bata pag may sleep apnea. Ito yung may saglit na paghindo ng paghinga, nagkukulas po yung airways for a few seconds at a time before reopening, causing snoring. May isa akong estudyante, bata pa na may sleep apnea, ang lakas ng hilik while sleeping. Yung iba naman, posible po silang maghilik pag sila'y may sipon or allergies, sinus, infection, barado ang ilong that can cause the throat to swell. Pag namaga po ang lalamunan, kikipot po ang daanan ng hangin. Enlarged tonsils or adenoids or tonsillitis. Isa rin cause ng paghilik pag tayo ay natutulog. Pag madalas namamaga ang tonsils, this illness often requires removal of the glands. So, inooperahan po at tinatanggal po yung mga tonsils. Pag chain smoker po tayo or exposed po tayo sa cigarette smoke, based sa mga pag-aaral, ito ay top notcher po na cause ng snoring. It can cause edema. It's a clear to pale yellow watery fluid sa mga baga natin. O kaya ay kadalasang sinasabing tubig sa baga. And so smoking also can cause inflammation of the upper waist po natin. Mga lalaki are twice as likely to snore as women. So, ibig sabihin po, mas maraming lalaki ang naghihilik kaysa babae. At yung mga overweight are 4 times as likely to snore as people with normal BMI or body mass index. Ang BMI po ay ang measure of body fat. That is the ratio of the weight of the body in kilograms to the square of its height in meters. So BMI is equal to body weight in kilograms over height in square meters. So body mass index in adults of 25 to 29.9 is already considered as indication of overweight. 30 or more is an indication of obesity. So try to compute po your BMI to monitor kung overweight po kayo or obese na po kayo. So without further ado, our NSR for snoring are number 1.
sleeping on your sides. So this is the simplest way to prevent snoring. This position, open airways so you can breathe smoothly. So para maganda po yung paghinga. Pagtulog ng tagilid. So pwede kayong gumamit ng unan, ilagay sa likod para manatili po kayo sa position na yan. Yung may mga reclining na kama or bed, adjust lang po ninyo ang bed to a head-up position para ma-open po ang breathing passages po natin. Pangalawa, weight loss. Magbawas po ng timbang. Pag tumataba po tayo, lumalaki po ang circumference ng liig natin. Yung taba na yon sa liig ang nagpapabara ng daluyan ng hangin pag humiga po tayo. Bihira yung payat na maghilik. Maliban lang kung may ibang health issues sila gaya ng sleep apnea. Any age o maski anong body build ang tao, pag may sleep apnea ay talagang maghihilik po. Kaya kung meron po kayo sleep apnea, ina-advise po na gumamit ng CPAP machine. Continuous Positive Airways Pressure Machine while sleeping. The airways are kept open po by the machine at pwede po ninyong idagdag ang mga NSR na tinuturo ko po dito. Gaya ng NSR para sa throat at para sa lungs. Number 3. Stay well hydrated. Uminom po tayo ng maraming tubig each day. The secretion sa ating mga ilong, ang soap palate, yung roof ng mouth natin ay maging malagkit pag kulang po tayo sa fluid at maging dahilan para magbara ang breathing passages po natin. Passageways po natin. Iwasan po natin, pang-apat, iwasan po natin uminom ng dairy products about 4 hours before going to bed. Gatas at ibang dairy products po can cause extra layer of mucus sa sinuses po natin, which leads to a greater risk of snoring. Pang-lima, so instead, try drinking herbal teas, such as lemon or eucalyptus, to help you relax and to clear your sinuses. So, very healthy po ang mga herbal teas na ito. Number 6, mag-shower po or mag-hot bath before bed can help open your nasal passages. Pwede rin po kayong mag-steam, salt and water lang. So, keep your nasal passages clear for the night and prevent or reduce snoring. Number 7, kung mahilig po kayong uminom ng alak, try to drink at least 4 hours before going to bed para maiwasan ang paghilik. Kadalasan, maririnig mo ang iyong asawa, partner, o love of your life saying, ang lakas mong maghilik, diyan ka na kaya sa lapag matulog. Ay, ay, ay. Para tuloy-tuloy na maging masaya ang pagsasama o ang ating married life, subukan po natin ang mga remedies na ito. Kasi kung minsan, ang paghilik ay isang dahilan kung bakit magkahiwalay na ang kawan ng mag-asawa pag sila ay tumatanda. So, huwag natin kalimutan ang disiplina sa katawan at sa lahat ng bagay para tayo ay mabuhay ng masaya at malusog kasama ang ating mga mahal sa buhay. And most of all, believe in God. Believe in whatever you do and it will happen. Remember, consistency matters. Lagi po tayong magdasal ng taimtim everyday for healing and protection. At magpasalamat po sa puong may kapal sa lahat ng bagay. Ang mga biyaya na ating tinatamasa araw-araw. That's all for now mga kaibigan. Don't forget to subscribe, like, share, leave a comment, and hit the bell to be notified for new videos. Manatili po tayong ligtas at malusog araw-araw. Salamat po. God bless us all. Bye-bye.